Hi guys! Welcome back to my channel. So for today's agenda, pupunta po kami ng Waterfront. Saan nga tayo pupunta, kuya? Nada lang ba yun? Nada lang. Dito lang, diba? Oo. Waterfront Mall para bibili ng Mga seafoods. seafoods. Oh. Mall yun, di ba? Mall at the same time. Fish market. 1, 2, 3. Hey! Hi guys, so we are here at Waterfront fish market in Dubai. So this is my first time to visit a fish market here in Dubai, and sabi nila, ma-amaze daw ako doon kasi nga ang dami talaga nilang mga seafoods doon, which is hindi ko makikita sa Pinas. Kasi pag sa Pinas ka, ang mahal-mahal ng mga shrimps, lobsters, tsaka mga crabs doon. Samahan niyo po kami! Dito na kami sa fish market ng Al Nada. Tapos ang dami talaga dito. What's that? Okay. Lobster. Lobster. Yeah. Maya. Big one, big Fish. lobster. What's that? Maya. Give me mobile, you come inside, picture. But I want to know this one. Nice. But why are these alike? You see, shop number, huh? Yeah. You follow me on YouTube. You will know. You like this thing. Yeah. Yan po yung mga paninda niya sa stall na to. This shop number. All long shah, see, octopus. Oh yeah, good one. Good ah? Yeah. You come inside. See, Kuya, 200 come. din. Yes, shah, old shah, big shah, taj shah, long shah. Pinagmamalaki po niya yung yung mga paninda niya. Apil dito, kuya. Sige, kuya.
market sa Dubai. Wala akong nakitang ganito sa Pinas. Ang linis-linis ng market nila, parang mall. Para lang akong nandito